Meron tayong two ways to configure routes, okay, or to add entries dun sa mga routing table ng mga routers natin. Number one is either we configure a static route or we configure number two, a dynamic route. Okay, ang tanong, ano yung difference ng static route dyan sa dynamic route na yan? Ganito pag sinabi kasing static, anything that is static is manually configured. Okay, anything that is dynamic, it's automatically configured, diba? Yung process o yung method of routing na ginawa na natin galing doon sa mga previous videos natin, na configure na natin tong static routing. So paano naman yung dynamic? Ano ba kasi yung pinaka-major na difference between a static route and a dynamic route? Okay, take note, ang static route kasi, ganito yan madali siyang maintindihan. Kaya ito talaga siya. Ang static routing natin, madali siyang maintindihan. Okay? Anong ibig ko sabihin mo, madaling maintindihan? Guluhan nga ako. Hindi madali lang maintindihan yan. Kasi yung pinaka-concept na kailangan mo lang maintindihan with regards to static route configuration, kailangan alam mo lang number one, yung difference ng remote networks and directly connected networks. Diba? Ano yung difference ng dalawang yon? Ano ang exit interface? Ano ang next up IP address? Diba? Pag na-gets mo na yung apat na yon, okay ka na sa configuration ng static route. Madali siyang maintindihan, pero medyo mahirap siyang i-configure. Madali lang. Daling-dali nga lang ko i-configure yun. Hindi Kaya madali lang siya i-configure in such a way na, mahirap siya i-configure in such a way na, imagine, kunyari meron tayong tatlong routers. Kunyari tatlong routers lang sa office ninyo. So meron tayong R1, R2, and R3, di ba? Kung ano man yung mga directly connected networks on R1, on R3, or on R2, para sa isang router, para maping niya lahat yung mga remote networks na yan, hindi ba kailangan i-type mo sa kanya, i-configure mo sa kanya lahat ng mga remote network addresses na yon. Hindi pa tapos. Kailangan for a router to be able to ping yung mga remote network addresses na yan, para magkaroon tayo ng full network connectivity, kailangan lahat ng mga remote network addresses na yan must be properly, correctly, and completely configured sa lahat ng routers mo. Pag may kulang, pwedeng hindi mag-ping yun. Diba? Dapat kumpleto. Kaya kagaya ng configuration natin, dapat tapusin muna natin lahat bago tayo mag-testing ng ping. Okay. Kaya lang kasi, diba, dun sa configuration natin, tig-dalawa, tig-tatlo, tig-apat. Yun. Kaya pinakamarami na, 4 na network addresses sa isang router. Kaya yung nakita natin, so medyo mahaba-haba lang ng slide kaya yung configuration natin. Pero ang tanong, paano kunyari na lang? Kaya sa network niyo nagdagdag pa kayo ng 2 pang router. Kaya na meron mga remote network addresses. So, ibig sabihin, kung ano man yung mga network addresses na meron, dyan sa additional routers mo, kailangan mong i-add up yan sa lahat ng mga routers mo bago ka makapag-ping. Okay lang. Sige ayos lang yan. Paano kung medyo dynamic yung adding up and removing ng mga network addresses sa organization ninyo? So, bawat isang araw, kunyari lang, dagdag kayo ng dagdag na network dito. Kaya bigla ka nagdadagdag ng network jam, kaya bigla kayo nagdadagdag ng network jam, or dun, kasi pag bigla nagbago yung isip mo, tatanggalin mo yung network dito, magtatanggal ka dun, at kung ano-ano pa. So, ibig sabihin, every time that you add or you remove a network a network address in your organization, kailangan mong i-configure yun sa lahat ng mga routers ninyo para updated sila. So, ibig sabihin, manually configured lahat ng routers. Ang problema mo, meron kang mahirap siya sa administration mahirap siyang i-manage lahat. Kaya yun yung sinasabi kong mahirap siyang i-configure. Kaya bawat isang network kailangan i-add mo. Kaya bawat isa, sisinsinin mo isa-isa. Ang problema nun, paano pag may nakaligtaan ka? So mapuputol yung connectivity ninyo. Yun ang disadvantage. Major disadvantage natin dito sa static routing. Okay? Meron tayong problema. The complexity of managing yung mga network addresses on all your routers. Yun ang problema natin sa static routing. Pero, madali nga lang siyang maintindihan, di ba? So, 4 na concepts lang yung kailangan mo malaman. Okay, as compared to a dynamic route. Okay? Ang difference ng dynamic route, madali lang i-configure yan, grabe. Kasi simple lang siya i-configure, konting type lang tapos na. Tapos bahala na sa buhay niya yung mga routers natin, di ba? So madali lang siyang i-configure, pero since this is a dynamic method, an automatic configuration ng mga routers natin, maraming mga concepts and protocols involved na kailangan nating maintindihan. Okay, so si dynamic routing, madali siyang i-configure,
pero medyo mahaba-habang usapan. Okay? At yung type of routing na i-discuss natin ngayon, dynamic routing. So ganito pag pinag-uusapan natin yung dynamic routing, meron tayong two main types of routing protocols involved. Number one, meron tayong tinatawag na Interior Gateway Protocol or IGP. And number two, meron tayong Exterior Gateway Protocol or EGP. Okay, so ang tanong, ano ba yung meron dyan sa mga yan? Ma'am, bakit po ba meron pa tayong protocols na kailangan malaman? So ano ba ibig sabihin yan? Diba sabi ko nga, pag sinabi kasing protocol, kaya definition ko yan, protocol yan ay set of rules na kailangang sundin ng mga routers natin to be able to accomplish something. Diba? Set of rules. Kasi ang mga computers natin, sa totoo lang, palagi sila nag-aantay ng information or ng steps nung utos mo sa kanila bago nila magawa ang isang bagay. Ngayon kasi, nung tayo ay nag-static routing, nag-i-static routing, diba? Ang ginagawa natin, tayo mismo yung nagko-configure ng mga routes sa mga routers natin, tayo naglalagay ng entries sa routing table niya. Okay, pero kapag tayo ay magko-configure na ng dynamic routing, sino na yung magko-configure ng mga remote network addresses sa mga routers natin? Okay? Ang mga routers ang nagko-configure sa kapwa nila router. Okay, so kailangan natin silang bigyan ng set of rules, okay, na kailangan nilang sundin paano nila gagawin yun. Kaya nagkakaroon tayo ng protocol. Okay, set of rules para saan? Sa routing or the process of informing a local router about remote network addresses and how to get to those remote networks. Okay, at yung information sa mga remote networks and kung paano siya pupunta doon, mga kapwa niya router yung magbibigay sa kanya. Okay? So ngayon, yun nga, meron tayong two types. Yung Interior Gateway Protocol, okay, yung mga types of protocol na pwede nating i-implement dyan sa mga routers natin. Ito, dalawa, isang IGP or isang Exterior Gateway Protocol or EGP. Okay, so ang tanong, ano yung difference ng Interior Gateway Protocol dyan sa Exterior Gateway Protocol na yan? Okay, pag sinabi natin Interior Gateway Protocol or IGP, yan ay routing. Okay, pag sinabi natin routing, yan ay process of informing, okay, within the same autonomous system. Okay, pag sinabi namang EGP or Exterior Gateway Protocol, ito ay routing within different autonomous systems. Pero ba man tanong, ano yung autonomous system na pinagsasasabi mo dyan? Diba? So, anong ibig sabihin natin sa autonomous system? Pag sinabing autonomous system, yan ay group of devices within the same authority or organization. Ma'am, anong ibig mo sabihin dyan? So, ganito parang ano lang yan. Kunyari, PLDT. PLDT. Diba? Yung PLDT, marami silang mga central offices. Kaya may central office sila sa Quezon City, sa Makati, sa Manila, sa Davao, kunyari nga sa Babuyan Islands, sa Babuyan Islands, so kung saan-saan pa man. So, ngayon, bawat isang central office nila, meron tayong mga group of devices doon. May routers tayo, may switches, may servers din sila, okay, na interconnected sa isa't isa. Okay, ganun din, diba? Quezon City, kunyari na central office yon, meron silang central office sa Makati na meron din mga networking devices, routers, switches, servers na nakalagay doon. Ngayon, ang gusto nila mangyari, syempre, yung central office nila mula Makati, Quezon City, Babuyan Island hanggang Davao, dapat ping-ping yon sa isa't isa. Diba? Okay. So, pero kasi, nag-implement sila ng routing. Pero take note, lahat ng central offices na yon, malayo man o malapit, diba? Lahat yon PLDT. Okay, hawak yon ng mga taga PLDT, kay company PLDT, authority na mga nagtatrabaho sa PLDT, autonomous system nila. Gets nyo? So, ganun din, kunyari Bayantel, yung Bayantel din natin, marami din silang PLDT na rin yan. Globe. Kunyari ng Globe. Yung Globe, marami silang mga central offices, di ba? Na located sa iba-ibang lugar. Mula Luzon, Visayas, Mindanao. Kunyari na, may ganon. Meron ganon. Luzon, Visayas, Mindanao. Okay? So, lahat ng mga central offices nila, interconnected sa isa't isa. Pero take note, yung authority ng lahat ng mga central offices na yon, yung mga group of devices na meron doon, hawak yon ng mga taga-Globe. Diba? So, company Globe, mga authority ng mga taga-Globe, autonomous system nila. So, technically, pag sinabing autonomous system, kay authority ng isang
organization, di ba? So ngayon, pag sinasabi nating IGP, kaya yung mga types of routing protocol na ginagamit within the same organization, ang mga sample ng mga protocols noon are IP, EIGRP, OSPF, or ISIS. Okay? ISIS, Integrated Services, hindi ISIS, ISIS. Okay? And sa Exterior Gateway Protocol, kaya nag-iisa lang yung type of routing protocol na nandito sa loob ng EGP, si BGP, or yung Border Gateway Routing Protocol. Okay, take note, dito sa mga protocols na meron, kaya ang concern lang natin na i-configure with the spec dito sa CCNA curriculum ninyo is only EIGRP and OSPF. Dati kasama yung RIP pero tinanggal na yan ng Cisco sa bagong Cisco CCNA curriculum. Okay, so tinatanggal nila yung mga lumang protocols na hindi na ginagamit. Yung ISIS, mapag-aaralan nyo yan kapag kayo ay pumasok na sa service provider track ng Cisco. Kasi usually yung ISIS na routing protocol, yan ay commonly used sa mga service provider networks. Okay? Yung BGP naman o yung Border Gateway Protocol, hindi rin yan covered sa CCNA natin. Mako-cover pa lang yan pagdating ninyo sa CCNP route. Kaya siya yung bagong routing protocol na makikilala ninyo sa CCNP route. Pero ang tanong, teka lang ma'am, sige. Ano yung main difference nitong mga protocols nito with regards dito sa autonomous system? So ganito So imagine, kunyari meron akong dalawang service providers. Okay, so meron ako ditong PLDT na service provider, tapos meron ako ditong AT&T na service provider. Okay? Ngayon, itong si PLDT kasi, ipat lang ako ng color. Ito, si PLDT, kaysa loob ng organization nila, kaysa loob ng autonomous system nila, malayo man o malapit, di ba? Meron silang mga group of devices, kunyari routers, kaya na interconnected sa isa't isa. Siyempre, kung ano man yung mga networks na meron dito sa router na to, dapat kayang iping nitong router na to. So, to be able to implement that, para magkaroon tayo ng ping dyan, si PLDT mag-i-implement sila ng routing protocol within these routers. Okay? At since ito ay routing within the same autonomous system within the PLDT company, ang gagamitin nila na type of routing protocol ay mga IGP na protocol. Kasi pwede silang gumamit dyan ng RIP, EIGRP, OSPF, or ISIS. Okay? Ganon din si AT&T. Okay, si AT&T, within their autonomous system, meron din silang mga grupo ng mga routers, switches, servers dyan. Okay? Kunyari itong mga routers na to na interconnected sa isa't isa, ay malayo man o malapit, kay AT&T pa rin yun, ba? Yung mga networks na meron dito, dapat kayang iping ng router na nandito. So, paano nila gagawin yun? Kailangan makuha nitong router na to kung ano yung mga network addresses na meron dito. So, ibig sabihin, mag-i-implement din sila ng routing. At since yung routing na yan ay i-execute nila within the AT&T network, within the autonomous system of the AT&T network, so ibig sabihin, yung type of routing protocol na gagamitin din nila dyan, IGP or Interior Gateway Protocol. So, pwede silang gumamit ng RIP, EIGRP, OSPF, or ISIS. Okay. Kaya lang kasi ganitong problema, ganito Ako kasi sa bahay namin, ako ay subscriber ng PLDT. Okay? Kunyari na lang ang IP address ko ay, kunyari na lang public IP address nung PC ko ay 50.0.0.1. Kunyari na lang. Ngayon, yung Facebook server kasi, kunyari na lang, siya ay connected dito sa AT&T na network. Kaya ang public IP address ng Facebook na server, kunyari, yan ay 110.1.1.1. Ngayon, ang gusto ko kasing mangyari, gusto ko mag-Facebook gusto ko mag-Facebook. So, technically, ang gagawin nitong PC ko, i-forward niya yung packet ko. Kaya i-forward ng PC ko yung packet niya papunta dito sa PLDT network. Kaya ako, itong PC ko na to, somewhat interconnected ako sa isa sa mga routers ng PLDT. Okay. Ngayon, for this router to be able to route my packet papunta dito sa may Facebook na server, kailangan yung router ko na to has an entry for the 110.0.0.0 na network ng Facebook. Okay. Pero teka lang, paano mapupunta sa kanya yung 110.0.0 na network? Na network address. Galing nga yan dyan sa AT&T. Okay? So, ang ginagawa ng mga service providers na yan, meron silang interconnection sa isa't isa. Kung saan,
patuloy ko ng color, kung saan yung mga network addresses na meron si PLDT, sinasabi niya sa AT&T. So, sinasabi ni PLDT, hoy AT&T, ito yung mga network addresses na meron kami. Ito yung mga network addresses na meron yung mga clients namin. Okay? So, pag sinabi ng PLDT, napupunta yun sa routing table ng mga routers ng AT&T. So, same din dito sa AT&T. Since may connection siya dito sa PLDT, so sinasabi ng AT&T, hoy PLDT, ito yung mga network addresses na meron kami. Ito yung mga network addresses ng mga clients namin. Okay? At isa sa mga network addresses na maibibigay ng AT&T dito sa PLDT network ay yung 110.0.0 na network address ng Facebook. Okay, pero anong nangyayari ha? So si PLDT, ini-inform niya si AT&T kung ano-ano yung mga network addresses niya. Si AT&T, ini-inform niya si PLDT kung ano-ano yung mga network addresses niya. 'Di ba? Ang process natin of informing a router about remote network addresses, ang tawag natin doon, routing. Okay? So si PLDT and AT&T sila ay nag-i-implement ng routing, pero silang dalawa ay magkaiba ng autonomous system. So ibig sabihin, yung type of routing na ginagawa nila ay EGP. Okay, at technically, yung type of routing protocol na ini-implement niya mga service providers na yan sa isa't isa, ang tawag natin diyan BGP. Okay, so nag-i-implement sila ng BGP. Ang tanong, ma'am, kasama po ba yung BGP sa CCNA exam? Hindi nga, 'di ba? So sa CCNA natin, ang concern lang muna natin ng mga protocols na kailangan nating malaman ay yung mga IGPs or Interior Gateway Protocol, specifically EIGRP and OSPF. Okay? So ano yung differences ng EIGRP and OSPF na yan? Next video.